What is up guys? This is Poy Reviews. Kung bago pa lang sa channel na to, welcome ka. At kung luma ka naman, welcome back! Okay, so hindi muna tayo mag-unboxing at magre-review ngayong araw na ito kasi pag-usapan lang natin guys yung COVID-19 na kumakalat ngayon sa Pilipinas and patuloy siyang nagva-viral ngayon. And ginawa ko tong video na to guys to remind you, okay, ikaw, pinapaalalahanan kita, okay, na hindi lang dapat katawan natin ang nililinis natin, alright? Ginawa ko tong video na to para maiwasan natin na maapektuhan tayo sa COVID-19 na ito. Alam naman natin lahat guys kung gaano kalakas itong virus na kumakalat ngayon sa buong mundo, okay? Nag-start ito sa China and then kumalat na sa iba't ibang bansa and now unti-unting kumakalat dito sa Pilipinas. Sabi ng mga expert is kayang-kaya natin itong iwasan sa pamamagitan ng proper hygiene. Kaya nga ngayon is medyo nagkakaubusan tayo ng alcohol ngayon sa mga supermarket, sa lahat ng bilihan sa tindahan, at yung iba tinataasan pa nila yung presyo nila, which is not good kasi kapwa Pilipino nila is sinasamantala nila, okay, sa pamamagitan ng pagtaas ng presyo ng mga alcohols. So ngayon Poy, anong connect ba ng virus na yan sa mga gadgets natin? Basically guys, dapat hindi lang tayo maging malinis sa katawan natin kundi sa mga gamit na meron tayo sa bahay, okay? Lalo na yung mga lagi nating ginagamit, like yung mga phones natin, okay, yung mga headset natin or earbuds or any earphones. Basta yung lagi natin ginagamit at isa pa, lagi natin siyang ginagamit sa labas. Tsaka naman, anong use ng pag-a-alcohol natin araw-araw, every minute, or paglilinis, paghuhugas natin ng kamay, kung sa mga gamit natin is hindi natin malinisan. O sige, ito, bibigyan ko kayo ng isang scenario. For example, nagtatrabaho ka sa isang office, sa isang building, tapos ngayon hawak-hawak mo yung phone mo at gamit-gamit mo siya. Tapos hindi mo pala alam, hindi ka aware na yung isa mong colleague or isa mong katrabaho is infected na siya. Pero sana hindi naman, di ba? Tapos ang nangyari pala guys, tumambay pala siya sa desk mo, wala ka pa nun na, hindi ka pa dumarating, tapos inubo siya, inatching siya, or nagpunas siya ng sipon, tapos tinahid niya sa lamesa mo. And then pagdating mo, syempre, pupunta ka sa yung office, sa yung desk, sa yung table, tapos yung gamit-gamit mong phone is pinatong mo ngayon dun sa infected na or meron ng virus na lamesa. Tapos ang nangyari niyan, kunwari tumawag si boss, kinuha mo yung phone mo, boss, sabi ng mga doctors at ibang mga expert, isa sa mga cause para maapektuhan ka or ma-infect ka is through indirect contact. What I mean is hindi mo nga nakasalamuha yung katrabaho mo, pero yung virus is napunta sa mesa mo. So that is indirect contact. Tapos sabi ng iba, naglalas ito ng minutes or hours. Tapos syempre, di ba, nasa tenga mo yung phone mo. So isang cause dito is yung malapit sa mata, sa bibig, sa ilong. Yun yung mga critical parts ng body natin na dapat natin iwasan. That's why ginawa ko itong video na to remind you guys na hindi lang dapat katawan natin yung nililinis natin, na lagi natin ina-alcohol yung kamay natin or hinuhugasan ng may sabon, kundi sa mga gadget natin na lagi natin ginagamit, okay, like laptops, headphones, earphones, earbuds, smartphone, lalo na smartphone dahil lagi natin itong hawak-hawak, or even sa mga surface na lagi natin ginagamit. Alam nyo, kung tatanungin nyo lang ako guys, bago pa yung mangyari itong virus na yan, meron akong dedicated day or meron talagang schedule sa paglinis sa mga gadget na gamit ko every day. Minsan twice a week, minsan every week, minsan every day. Yun yung habit na gusto kong i-share sa inyo guys. Sabi nga nila is prevention is better than cure. So kung tatanungin kita, okay, be honest to your Kuya Poy. Kailan mo huling nilinis yung phone na gamit mo? Sige nga, kailan? Marahil yung iba sa inyo, okay, naglilinis, pero meron sa inyo guys na hindi nyo nililinis yung phone nyo. Isa din ito sa mga critical gadget na dapat nyong i-prioritize kasi lagi mo tong gamit, lagi mo tong nilalagay kung saan-saan, lagi mo siyang pinapatong kung saan-saan, at lagi mo tong hinahawakan. Sabi nga ng Bible sa Deuteronomy 31 verse 6, "Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you, and He will never leave you nor forsake you." Sinabi din niya sa Isaiah 41 verse 10, "So do not fear, I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand." So si Lord na ang ating protection, kaya huwag kayong mabahala guys. At siya lang din ang makakahinto at makakapagsugpo sa virus na nangyayari ngayon sa buong mundo. So yeah, magtulong-tulong tayo guys. Let's pray every day and stay safe. So feeling ko doon na magtatapos itong payo ko sa inyo. So sana nakatulong itong video na to. Kung medyo nakalimutan nyo na pati yung gadgets natin is dapat malinis, kasi hindi natin nakikita yung mga maliliit na particles na dumi sa ating naked eyes. And there you go. I hope na itong COVID-19 na to or itong virus na to is matapos na. And let's pray guys, no? Tulong-tulong tayo mag dasal at manalangin kay Lord
na matapos itong crisis na ito na nangyayari sa mundong ito. Medyo sobrang gulo na simula pagpasok ng 2020. Again, inuulit ko sa inyo guys, prevention is better than cure. So pagkatapos ng video na to, I hope na yung mga gamit nyo sa bahay or mga gadgets, even cameras, is linisin nyo na. Okay? After this video. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa iyo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy Reviews, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!